iyong mundo. Our group number 1. Inaasahan, dadalhin ako ng hamon sa liwanag. Di magkakaroon ang iyong mundo. Ingat, gumalaw, silang sumayaw. Ingat, sumayaw, silang sumayaw. Ingat, gumalaw, silang sumayaw. Ingat, sumayaw, silang. Come on, explosives, give it up! Right now, ladies and gentlemen, our group number 2, Twisters Elite. Walang makakat sa lakas ng ating nangarap. Nangarap ko, piling natin ang mundo ng hangin ng liwanag mo sa liwan. Tayo'y sumayaw, magpapapigil, magpapapigil. Bigla, gumalaw, sige lang, sumayaw. Narana't sumayaw, sige lang, sumayaw. Come on, guys, keep grooving. Twisters Elite. There you go. And of course, our third group, we have District 5. There you go. Our group number 3, we have District 5. Come on, guys. Keep grooving. Inaakala at ikaw ng mga tala. Hindak ng puso, sasabay sa pagalaw.
sumayaw, magpapapigil. Magpapapigil. Halika, umalaw, sila sumayaw. Sumayaw, sila sumayaw. Halika, umalaw, sila sumayaw. Halika, sumayaw. Ladies and gentlemen, next in line, we have your JRJQ level. Lang din sa sa'yo laging may pag-asa. Di bumalis na dahil ng bawat isa. Walang makakat sa lakas ng ating pangarap. Pangarap ko, di na natin ang mundo ng tinig. Happy ng liwanag puro sa ligat. Tayo'y sumayaw, magpapapigil. Magpapapigil. Sila umalaw, sila sumayaw. And right now, ladies and gentlemen, we have the unique person here. Sumayaw, sumayaw, sila sumasayaw. Puso ay And of course, it is so loud, dance girl. Come on, guys. And girls, meron ba? Yes, boys and girls and the girls. There you go. Come on, keep dancing. And right now, ladies and gentlemen, welcome to the Rainbow